Dili ba, I'd like to dwell sa kaning repulsive, dilang deplorable sa kaning mahitabo sa mga airport sa Pilipinas. I'd like to call the attention of the President, as I did the other day, that he must do something about it immediately. The President should order the relief of all officials and employees connected diha sa kaap o diha sa aviation command, including kanang mga porter services o ang mga driver. Kay kanita na dili ni mahitabo o walay unsabo. There has to be a conspiracy of the porters and the drivers and the police. Kaya ang makinabang man ane ang mudakop ang police man, di man ang mga porters and drivers. Ang problema dere, what would be really tragic, o ang kanang musakay, labi na o kanang bagahe balhin-balhin, o manggikan sa probinsya niya mag-connecting flight. O niya maabot o Hong Kong, Singapore, Amerika, looy kay Pilipino, diretso ng explosive ng bala diretso na sa prisuhan nga walay sala. Dili lang sa usa ka duha ka tulo, and I have called the attention of government many months ago, nga kanang ingon ana, it is a very tragic thing that can happen to our country. Ipasubo nimo ang tao, it's not a matter of extortion only, it's a matter of freedom sa Pilipino ng mga priso. Pareho atong engineer nga nanggikan sa Manila, pag-recheck siya diha, dari Davao, kaay na abtan, ngayon nakit ang bala. Apan wala pa siya makasulod, pasulod pa siya diha sa airport. It means to say nga katong bala, planted to gikan nga to, and it's a conspiracy. Ayaw gyud mo binuang dili nako I cannot express my anger sa naitabo. I can only commiserate with the innocent victims. Maluoy ko sa Pilipinong ipasubo nga dili lang na makangtod sa abot sa extortion nga mangayo o kinsay mangayo diya nga pulis o kaap. Kung dili bagma o kanang transshipment, kung namingong kang madto kang Amerika, diretso naman na ang bala ibutang dito. Kay I remember nga ang mga bagahe na apodya sa sulod sa airport kanang kakarga na sa eroplano gipangawatan. So pangutan-on ako ang pagka-inotil ba pod ninyo. I have never sa akong kinabi Pilipino wa ko kitag pinakaturpe sa tanan ninyo diha, kipulis, kikaap o ang tanan nagpadala diha. They should be relieved immediately. Kung wala mo'y tao, then the army do it. Kung wala, kaning mga taga-probinsya nga pulis mo'y padangan to. Kaning mga pulis nga magwardya nga rin. I only remembered one case nga na inawala pag-check-in. So akong gibutang og kamera na ay 4 million nga akong gigasto, wa mo kay bao, sekreto for extortion ako tinuod ko rin. So mismo sa airport, gibutangan ko na akong kamera. Yung sister ko, diya na labi na ko ng check-in. Ayaw ninyo nagbuhata. Buhato ninyo na nga rin mamili mo. Isparo ka mo. O DDS ka mo. O kung sa inyong gusto. Gusto mo isparo na idaghan na mahuway dito. Wala'y trabaho. Ipak. Yung lang ito mo ayaw yun lang. Si ako ra ba, mahilig kay kung puliraryas sinuod lang. Ayaw gipin yung nagbuhata dito. Ang sa Manila ay demand nga irelibo tanan sa kanang iyang parente si Ornado General. Tanan.
Wala nga ito, kanakang pulis nga rin yawa. Dito na pagka nailis. Ibaw naman na sila kung sa ibuhaton. I think kanin niya sa probinsya, relatively wa pa na matakli ang sakita. Pero dili tanan ha, dili tanang pulis na sa verily naapugyoy mga tao nga tarong. Ang problema nga na, di maghuwat o kisay tarong o kisay hiwig. In the meantime, puro sabit ang Pilipino, makauwaw kayo. Isa pa limang kakaroon sa Manila, baluto nila ilang bagahe, mugasto pa sila. Aron din masuda, kung sa klaseng gobernuhan eh. Mr. President, I think that we have crossed the red line. You must do something drastic about it. Dili pwede ng lip service lang, Mr. President. Yarion ko din muna silang tanan because it has given us a bad name and has placed the Filipino people in jeopardy. Wala madok sa ko, wala ko sakay pa kong aeroplano bili. Ang problema mo una, kung na-terrorista, pwede kada butangan o bomba ng yawa na. Lak tayo umili lang, it's because of that. Ang tawag ana, it is illegal machinations, planting of evidence. That's it is a revised penal code. I don't know if I mentioned it correctly, but the word machinations na ana. Maniho ba? Maniho o niyo, machinations. Maniho ka dahil tulad po sa imong buwan. Gusto na ako aliskan ang tanang pulis. Mag-recruit nga rin, magtambay na sila tanang naadya sa Visit Pascom. Dili, Mr. President, na what akong believe nimo. Ako, pagpupong mayor, Mr. President, si Secretary Sereno, niyatos ako nga rin Davao, and I was made to swear to them na I will remain loyal hantod sa katapusang adlaw ni mo pang gobyerno. I did it. Naman si Secretary Sereno sa DILG pangutan-ana. Sila kong gihangyo nga I remain loyal ko sa imo, tinuod lang because I supported you. But as a supporter and one who believes in you, please do something about it. Drastic kinahanglan. Naluoy na ko sa mga tao na siguang matong Singapore. May gani kay inyo man dakpon diya sa issue paggawas na ang problema diya, Mr. President, kung niabot ng Singapore. And I would like to remind you, kanang Singapore, the law is the law. Motos contemplasyon ilang gibitay, that is the law. Kindly take immediate action. Drastic, Mr. President. I am asking you now. Wa pagyug ko mangayo nimo, wa ko mangayo og public work, wa ko mangayo nimo basin ko sa project. But I demand that as President you do something about it. I demand na kanang-tanang pulis diya ilisdan ang kanang kaa parisaynon o dili ibalin o dili i-freeze nimo sa trabaho, then allow the army or may dagang way trabahong sa huwat mala nag-away to temporarily take over the operation. I demand na ingon ana ang bato nimo kay nawat anata og naong napasubo pa ang Pilipinas. Total na amay 5 days nga walay flight suspended. Pwede na nang tangtangon sila, alisdan nila nimo og army og dili kanang pulis sa probinsya. Ako, I will pay for the ako'y mo pamasahe sa contingent sa is it Absicom or Pascom? Haroon, police. Kasi may tawagan na ron, Pascom o Absicom? Absicom. Hindi na yung mayor daw personally po sa President. Sabitin man siya. I'd rather do it in public. Kay ako, disgusted yun. Na-engineer nga rin, attend in town og seminar sa DSWD. Siguro, wala tanawang yan ba? Kasi gisok-sok ka ng bulsa-bulsa.
Kita mo ko'y magtuo kong yawa nga na ako magkagba. Yan ang magkagag balang, ano, puntak po mo ninyo. Ako nga I address the last time I addressed myself sa fiscal. Incredible na mag-usap sa engineer, magdagbalang, anong usap mo pinaton? Anong naman siya magdagdagan? Magdagan naman nagbalang, anong magdagan mag-usap mo? Unless buang ng imong istorya. Sumubra ang putang yun na niya. Sumubra talaga. 95 days, Mr. President, better fix government. Ako loyal ko sa imo. Do not worry until the very end of your term, but please do something about it. Magyot kanong na ko nga nireklamo ko sa imo, nangayo ko sa imo, wala tanan. Kani, you have to do something about it. Wala tamang pulag polis na tarong. Naalay mga pipila ka tambalos-los tawag binisaya nga. Ipasubo sa inyong tao, di man kag mapriso na nga dos gawas o kaway sa tungod sa kabala lang ng kamangwartan. Mingon sila kung sabon ng mga driver. Batin. You know, in every police component, as anang Santa Ana Patrol, San Pedro Patrol, na ginay intelligence unit niya. Pero ang intelligence unit na by this time ako na sila kay Balo, kung sa modus operandi dia, ang modus sa pag-ebidensya, pang-retry na lang mo, pag-capture na lang mo. Kung muna yung intelligence, so hantod ka lang mo po, iba pag-capture na lang mo. Auxiliary police. Huwag mo silbing yawa. Nagbuhat ka ng Estaba, ha? Pero sila ito ta, putang yun nga ninyo. Padroon, doon mo. Luya na maluoy ko Pilipino muna na. Pili lang mo. Esparo tama mo. O kadilios ka mo. Pili mo kung saan kamatayo rin yung gusto rin. Esparo, nagpagkiruan na. Sige lang yaka ng mga yawa. Trabaho. Kaya nga po rin. Pilipino na yung baril niya ron. Kami, paiyaw ninyo. Para sa bayan, para sa Pilipinas. Iyaw tagtao. Esparo kay way bayad. Singgit ko lang mabuhay ang Pilipino. Ito, kumam ko na ako. Basta masayop po dito. Esparo ka mo. Believe me. Katong pala na nag-process engineering. Dili ito kay pag-check-in man niya. O hindi pag-check-in po niya. Pero ako magduda nga rin. Wala pa ko magduda. Pero mabungkag ni buhaton sa intelligence silang trabaho. May bawa na sila kung sa lawak ng sindikato. Pag-check-in nga rin. Pero ako mag-ingong nga murag wala. Pag-ampo na mo nga wala po da. Ma-apel mo na. May labad yung ulo mo. Kamong makasa sa tao. Ingal ka mo ha. Mintras mayor pa ko. Kamong makasa sa tao. May problema yun mo na po. Depende lang kung sa kapukaton ang inyong sa. May problema yun mo na po. Pili lagi mo ha. Kasi inyong gustong klase nyo. May kickback din yun. Pwede nga yung Esparo. Pwede nga yung BTS. Nakuha na gatong pero na libaw na kung talibong may ganay pinadakpan rin pa sa ang ako ito hindi lang masita kaya na idagang official gatanaw o na yung mga dagkong tae dito hindi nila masita o nga ilan lang parupson para way buko pag-abot na to Singapore ang babae nga 63 years old niya mo engineer